Hello guys! Good morning! For today's video is magluluto tayo ng tinolang manok na maraming luya, maraming ingredients, and malunggay. Kasi nga, galing ako ng Asian store kahapon. So, gagawin ko tong ulam na to guys na hindi malangsa yung manok. Gagawa ko ng tinola na yung buong manok. So, yan. Pakita ko sa inyo guys kung anong mga ingredients natin na nabili ko kahapon. So, ito na, malinis na yung chicken natin, guys. Chicken. Then, may papaya tayo. And then, malunggay. Sibuyas dahon. Tanglad. Dagdagan ko pang sayote. Ayan. Babalatan natin to. Kapayas na mo guys, oh. Ano ko lang ito mga maliliit na bawang guys kasi sayang ba itapon? Ayan. Ang anuhin ko lang pala guys is hihiwain ko tong ano, yung itong tanglad ba? Para amoy talaga siyang tanglad. Kasi pag ganitong tanglad, hindi siya masyadong, hindi siya native na tanglad. So, yan. Then, ito naman luya is kakayurin ko to para siyang ano, tatalab talaga siya. Yan guys, ito yung buong manok. Ang ganda talaga yung kalabasa niya. May sili. Ang ahang talaga. Itong mga gulay ko guys is hugas yan ha. Hugas siya. So, ilagay natin yung manok guys. Ito yung pinahid ko na luya para mag-ano siya talab-talaga. And then yung tanglad. Kamatis, sibuyas, pailalim natin ito. Dito natin. Let's do this. Ayan. Nalagay ko yung dito. Konting yung nagkita lang guys. Nalinis yung kamay ko guys ha. And then yung bawang. Bawang. Yan yung tanglad ha. Yan yun. Kung nakita nyo yan dyan. Sa lalim. Kasi yung sa loob kasi yan ang medyo malansa talaga.
Tutuduhan natin ng sili sa ilalim. Ayan. Para mag-ano talaga siya. So, ilagay na natin ang munggo. Hindi ko pala nasabi na may munggo pala tayo. Ang kanin. Yan, ang purpose nung nilagay ko yung mga ingredients sa loob, guys, para yung lansa ba. Wala talaga siyang lansa. Kaya dinamihan ko ng sili. Good luck na lang sa akin naman. Ako hindi ako pala sili. Lagay ko na yan dyan. Tatakpan natin, guys. Payas. Pala sili. So now maglinis na tayo kasi tapos na ako dito and then tumumbahay. And then maliligo. So magsasaing ako ulit. Magsasaing ako. Tapos yung isabaw natin dito is sabaw ng kanin, ha. Munggo of the day. Lagay na natin ang Hiwain lang. Sayote. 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 Ay, Ito guys, malunggay. ayan, sayote. Ganito talaga yung malunggay namin guys. Oh. Itaktak mo lang. Itaktak mo lang. Meron ng ano. Hindi siya presko pero okay na rin kaysa wala, di ba? Namimiss mong ganito eh. And then ito, yan, sibuyas guys. Amoy probinsya. Amoy probinsya, guys. Ayan, luto na ating munggo, guys. Luto na ating munggo.
Lalagay natin ang kapayas, guys. So, lagay na rin natin ang mga sibuyas para magtalab talaga, guys.